Matapos makansila ang bakbakan sana ni defending IBF Minimum Weight World Champion Jinjero Sugioka kontra Pinoy na si RR Andales dahil sa personal reason ni Andales ay agad naghanap ng kapalit ang kampo ni Sugioka para ipalapa umano sa kanilang pambato. At ang napili ay itong tubong Gindolman Bohol, ang rank number 11 sa IBF at binansagang Il Bambino na si Jake Amparo. May record itong 14 wins, 5 losses, 3 via knockout. Habang undefeated defending champion ng Hapon na may record na 10 wins, 0 loss, 8 via knockout. Kung titignan mo ang pareho nilang kartada, ay maiisip mo talaga na sadyang pinili ang ating bida dahil sa mababa lang ang knockout percentage nito. Habang may tuturing na halimaw itong si Jinjero Sugioka dahil 2 lang sa 10 niyang mga nakalaban ang umabot sa sukdulan ng bakbakan. 8 sa kaniyang mga nakalaban ay tinudas via knockout. Pero tila nakalimutan na nila na itong si alias Il Bambino Jake Amparo ay lumaban na din sa Japan at tinudas ang undefeated prospect nila na si Goki Kobayashi at kinuha pa ang titulong WBO Asia Pacific Minimum Weight title. Gaya sa sitwasyon ni Amparo ngayon ay sobrang dihado din ni Kabayan sa mata ng karamihan noon. Undefeated ang makakalaban at sa baluarte pa ng kalaban gagawin ang nasabing bakbakan sa bansang Japan. Pero nanalaytay sa mga ugat ni Il Bambino ang dugo ni Daguhoy, handang makipagpatayan sa ngalan ng titulong pandaigdigan para maiuwi sa bayang Sinilangan. Kaya bago ang labang Jake Amparo kontra Jinjero Sugioka ay sabay-sabay muna nating balikan ang laban noon ni Sano sa Japan na kung saan tinudas niya ang undefeated champion na si Goki Kobayashi. Ginulantang ni Amparo ang buong Japan. Isang upset win ang ginawa ni Kabayan.
Mm-hmm.